Ang kwentong ito ay hango sa totoong buhay. Karanasan ito ni Melito. Taong 1980, Coron, Palawan. Itong mga panahong ito, kasalukuyang naninirahan sa isa sa mga baryo sa Coron, itong si Melito. Bagaman maliit pa lamang ang kanilang populasyon, saganang-sagana naman sila sa pamumuhay. Likas sa kanila ang pagiging mangingisda at magsasaka na halos wala ka ng iba pang hahanapin. Ang tanging bumabagabag lamang sa kanyang damdamin sa kanilang lugar ay ang pakiramdam na siya ay nag-iisa. Sa baryo nila, matatagpuan ang iilang mga burol na napakaganda. Magmula dito, kitang-kita ang mga bahay-bahay ng kanilang baryo. Ayon sa kanya, na sa dekadang yon, halos bilang pa lamang ng kanyang mga daliri ang nakatira sa baryong yon sa Coron. Mabubuti ang mga taong naging kakilala niya doon, gawa ng kapag meron ng mga ito, hindi ito nakakalimot na magbigay sa kanila. Sa pagtungtong ng buwan ng Oktubre, merong dumayo sa kanilang pamilya na nanggaling pa sa karatig baryo. Nagtayo ito ng kanilang tahanan malapit sa bahay nila Melito. Hindi naman nila yun gaanong pinansin, gawa ng ikinatutuwa din nila ang paninirahan nito malapit sa kanilang tahanan. Habang ginagawa pa lamang ang bahay ng pamilya, masaya na doong bumisita si Melito at ang kanyang 2 anak na lalaki. Magandang umaga ho sa inyo. Kailangan niyo ho ba ng tulong? Bungad ni Melito sa mag-asawang nagtatayo ng kanilang bahay. Ay, salamat na lang ho. Pero kaya na namin ito. Sagot naman sa kanya ng lalaki. Nang marinig niya ang sinabi nito, patuloy pa rin silang nanatili sa lugar. Ang ginawa noon nila Melito, tinulungan na lamang nila ito sa pag-aabot ng iilang mga troso. Halos inabot din ng 1 linggo ang kanilang pagtulong hanggang sa tuluyan ng maayos ng pamilyang yon ang kanilang tahanan. Nang tuluyan na itong makumpleto, naging panauhing pandangal sila Melito sa pagbukas ng bahay. Magmula noong araw na yon, naging kalapit na niya ng loob ang pamilya ng Dayo sa kanilang baryo. Naging kampante naman ang kanyang sarili sa mga ito, gawa ng ramdam niya ang pagiging mabuting tao ng pamilyang yon. Sa paglipas pa ng buwan, para ng pamilya ang kanilang turing sa bawat isa. Ang mga anak ng lalaking yon ay malayang nakakapunta sa bahay niya, ganun din ang kanyang mga supling. Isang araw, kakauwi lang ni Melito galing sa pagsasaka. Pagpasok niya sa kanilang tahanan, agad namang bumungad sa kanya ang asawa niyang nagsusuka. Paghawak doon ni Melito, napansin niyang napakalamig nito. May mga pantal din yun sa katawan na parabang dinapuan ito ng kakaibang karamdaman. Aminado noon si Melito na hindi niya nagagawang mapansin ang kanyang asawa ng mga nakaraan, lalo pat abalang-abala siya sa pagsasaka. Habang kinakausap niya ito, panay naman ang pagtawag niya sa kanyang mga anak upang magtanong sa mga nangyari. Nak, paano ba tong nanay ninyo? May alam ba kayong kinain niya bago siya nagkasakit? Tanong nito sa kanyang mga anak. Nang marinig ito ng kanyang panganay, agad naman itong ipinakita sa kanya ang dinalang pagkain ng kanyang kumpare noong umaga. Pagbukas ng kanyang anak sa takip nito, laking gulat na lamang ni Melito nang bigla yung pagkumpulan ng napakaraming langaw. Sa puntong yon, bigla naman siyang napaisip
gawa ng unang beses pa lamang yung mangyari sa kanila. Aminado siyang nagpapadala siya ng pagkain sa pamilyang yon pero matagal na niya itong ginawa. Iniwasan din nila ang pagtanggap roon ng kung ano-ano sa kadahilan ng meron siyang nasagap na balita sa iilan niyang mga kababaryo. May kumalat kasi noong haka-haka sa kanila na isang pamilya ng aswang ang dumayo sa kanilang lugar. Maaaring lumipat ito ng baryo dahil natunugan na yon sa dati nitong pinagtitirhan. Bagaman alam na ni Melito ang tungkol sa bagay na yon, pinilit niya pa ring pakisamahan ang lalaki. Kahit papaano, nakakapagtimpi pa naman noon si Melito, gawa ng meron din naman silang pinagsamahan. Ang tanging nagawa na lamang niya noon, wag nang papuntahin ang kanyang mga anak sa bahay nito para makaiwas. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang asawa nang masipat niya yung maglupasay na sa sahig dahil sa sakit nitong iniinda. Pagramdam niyang wala na siya doong magagawa, agad naman niya yung pinasan at dali-daling dinala sa pinakamalapit na pagamutan. Sa pagdaan ni Melito sa bahay ng kanyang kaibigan, kitang-kita niya yung nagkakape sa gilid habang nakatitig sa kawalan. Pagramdam niyang parang hindi sila nito nakikita, buong tapang naman niya yung tinigilan sa harapan ng bahay nito habang sinisigawan niyo ng, "Ano? Masaya ka na ba sa ginawa mo? Pagkatapos ng ibinigay naming tulong sa'yo, ito pa ang isusukli mo!" Pagkarinig ng lalaki sa kanyang sinabi, bigla naman itong tumayo at dali-daling pumasok sa loob ng bahay nito. Malakas na sinarado ng lalaki ang pintuan ng kanilang bahay na para bang meron yung ipinapahiwatig. Nang mapagtanto ni Melito na wala na siyang kausap, agad naman siyang tumungo sa tahanan ng albularyo upang ipagamot ang kanyang asawa. Sa pagdating niya sa lugar, labis-labis naman ang pagpapasalamat nila nang masipat nila ang albularyong walang ginagawa. Pagpasok nila doon, agad naman yung tiningnan ng albularyo upang malaman kung ano ang sakit nito. Inabot din sila doon ng mga 2 oras bago tuluyang natapos ang gamutan. "Melito, hindi ko alam pero pakiramdam ko na laso nitong asawa mo. Ganito ang gawin mo. Kapag umaga, painumin mo siya ng dahon ng tubig na binabad sa dahon ng kalamansi. Kapag tanghali, dagdagan mo lang yon ng asin. At kapag gabi naman, idagdag mo itong langis na ibibigay ko sa iyo. Tandaan mo, Melito, sa bawat pagpapainom mo ng gamot na ito, wag na wag mong kakalimutan ang habilin ko. Isang pagkakamali lang, maaaring lumala ang karamdaman ng iyong asawa imbis na siya ay gumaling." Wika ng albularyo matapos nitong makapagtawas. Ilang minuto pa ang lumipas, agad din naman silang bumalik sa kanilang tahanan. Dala-dala noon ni Melito ang isang garapong langis na ibinigay sa kanya ng albularyo. Sa pagdaan nila sa bahay ng kanyang kaibigan, bumungad ito sa kanyang nakaupo sa gilid ng lilim ng puno. Ganon pa rin ang akto nito, nagkakape habang tulalang nakatitig sa kawalan. Hindi na lamang niya yun pinansin, gawa ng napag-isip-isip niya rin na kahit anong gawing pakikipag-usap niya rito, hindi na siya nito pakikinggan. Ang labis pang ikinakabahala noon ni Melito ay ang napakapangit na presensya ng bahay nito. Wala na din siyang nasisipat na mga anak nitong naglalaro sa labas na parabang nagtatago na lamang yun sa loob. Dagdag pa ni Melito na sa loob ng 1 linggo, ramdam na nila ang pagbabago ng pamilyang yon. Animoy,
Hindi na ito ang dati nilang kilala na masaya at palaging lumalapit sa kanila. Makalipas pa ang 4 na araw, doon niya napag-alaman ang pagbubuntis ng kanyang asawa. Sa puntong yon, nagkaroon siya ng isang maliit na kutob na baka aswang ang pamilya ng kanyang kumpare. Upang maiwasan ng anumang kaganapang hindi niya inaasahan, habang wala pang nangyayari sa kanilang tahanan, muli siyang bumisita sa albularyo upang kumuha ng mga pangontra laban sa aswang. Iniwasan na din niya noong pumanhik sa bukid para magsaka sa takot na baka pagbalik niya, wala na doon ang kanyang pamilya. Isang linggo pa ang lumipas, doon na nga naramdaman nila Melito ang dahan-dahang pagbantot ng hangin sa buong paligid. Kahit anong gawin nila noong pagtataboy sa napakabahong amoy, tila ba wala yung katapusan. Kinagabihan ng linggo, nagpasya si Melito na manmana ng bahay ng kanyang kaibigan. Isa kasi yun sa ibinilin sa kanya ng albularyo upang mapatunayan na aswang ang kanilang kapitbahay. Ayon dito, na kung masipat niya yung pumasok sa bahay nito ng 10 oras at may dalang hayop na napakaraming tumutulong dugo, paniguradong aswang ang taong yun. Hindi na mahalaga kung ano pang hayop ang dala nito, basta makita niya yung pumasok na may bitbit na ganoong bagay. Sa pagpapatuloy ng pagmamasid doon ni Melito, kitang-kita niya ang mga anak nitong naglalaro sa gilid ng kanilang pinto. Habang pinagmamasdan niya ang mga ito, napansin niyang wala doon ang ilaw ng tahanan ng mga bata na dapat nakasama ng mga ito sa ganoong kalalim na gabi. Hindi na niya yun gaano pang pinansin. Gawa ng kitang-kita naman niya na hindi yun gaanong lumalayo. Ilang oras pa noon nang lumipas, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Melito nang makita niya ang mag-asawang may tig-isang pasa na kambing. Napakaraming dugo ang tumutulo sa mga katawan nito na parabang hindi na sa kanila yun bago. Pagsilay niyang papasok na sa loob ang dalawa, kitang-kita niya ang mga itong nag-uusap habang panayang pagturo sa bahay nila. Maya-maya pa, bigla namang nabaling ang kanyang atensyon sa kanyang asawa nang marinig niya yung umuungol na parabang nadagana ng kung anong bagay. Pagdating niya sa silid nito, napanatag naman ang kanyang sarili nang makita niya yung mahimbing na natutulog. Kinabukasan pagtirik ng araw sa kalangitan, nagpasya silang muling bumisita sa albularyo. Halos kada 2 araw ay bumibisita sila sa bahay ng matanda upang masigurong walang nangyayaring kakaiba sa kanyang asawa. Medyo nawawala na din ang lason sa katawan nito dahil nasunod niya ang lahat na kinakailangan doong ipainom. Sa pagdating nila sa bahay ng matanda, agad naman nila yung nakita na naghahanda ng araro na ikakabit sa kalabaw. "Oh, Melito, magandang umaga. Anong sadya mo? May nangyari ba?" Bungad na wika sa kanila ng matanda. "Wala naman ho. Pero yung sinabi niyo sa akin noong nakaraan, nakumpirma ko na. Kagabi nakita ko silang dalawa. Merong bitbit na kambing. Patay na ito at halos maligo na sila sa dugo ng hayop." Sagot naman dito ni Melito. Pagkarinig nito ng matanda, mariin naman siya nitong pinaalalahanan na kahit anong mangyari, huwag siyang lumapit sa bahay na yon. Upang mailigtas niya sa tiyak na kapahamakan ng kanyang asawa, mas mainam na wag niya muna yung patutulugin sa bahay nila. Hanggat hindi pa umaalis ang mga nilalang na yon, pansamantalang mananatili ang kanyang pamilya sa bahay ng albularyo para naman kahit papaano siya ay makasiguro. Dagdag pa nito,
na wag na din siyang mabahala sa pamilyang yon sa kadahilan ng gumagawa na din yon ng paraan para maitaboy ang mga nilalang sa kanilang lugar. Hindi pa kasi dumarating ang isang antingero sa kabilang baryo na inimbitahan nitong albularyo. Hanggat wala pa yun doon, wala silang magagawa kundi ang maghintay. Kung iisipin, kaya naman yon ng albularyo. Subalit, hindi pa rin siya nagpapakakampante, lalo pat mga aswang ang pinag-uusapan. Matapos ang kanilang pag-uusap, iniwan na ni Melito ang kanyang asawa at isang anak sa bahay nito. Pansamantalang umuwi muna siya noon sa kanilang bahay nang sa gayoy makakuha siya ng iilan nilang mga gamit at maihatid doon ang kanyang 3 naiwang anak. Sa muling pagdaan niya sa bahay ng kanyang kaibigan, kitang-kita niya yung nakatitig sa kanya habang nanlilisik ang mga mata nito. Ramdam din niya ang pag-angil ng lalaki na parabang labis na yun sa kanyang nanggigigil. Ilang minuto pa ang lumipas, bigla naman siyang natigilan sa kanyang paglalakad nang marinig niya yung magwika ng, "Ibigay mo na sa amin ang aming gusto. Pangako walang masasaktan. Alis din kami rito sa oras na huminog na ang aming hinihintay." Matapos nitong makapagsalita, nagpatuloy lang naman siya sa kanyang paglalakad. Hindi na lamang niya yun kinausap, gawa ng para sa kanya, napakasakit ng ginawa nito. Sa loob ng maikling panahon, itinuring niya yung pamilya. Subalit dahil sa pagdadalang tao ng kanyang asawa, nagawa nitong talikuran ang pagkakaibigan nila. Sa puntong yon, doon na naunawaan ni Melito na walang mabuting aswang sa harapan ng pagkain nito. Para sa kanya, imposible ding maging magkaibigan ang magkaibang uri, lalo pat kung ang paningin lang nito sa kanila ay isang pagkain. Sa paglayo niya sa tahanang yon, bigla naman siya noong natisod na siyang naging sanhi upang bumagsak siya sa lupa. Paghanay ng kanyang muka sa gitna ng kanyang 2 paa, doon niya insidenteng nakita ang totoong anyo ng lalaki. Nakatakbo pa yun papaloob ng bahay nito pero kitang-kita ni Melito ang kasukasukan nitong wangis. Paglalarawan niya sa nilalang na yon, humpak ang pisngi nito at meron yung kalbong ulo. Lubog na din ang mga mata ng lalaki at meron yung nangingitim na labi. Butot balat din ang katawan nito, malayong malayo sa katawan nitong palagi niyang nakikita. Dagdag pa ni Melito na patuloy din ang pag-agos ng itim na likido sa bibig at ilong nito na parabang wala yung tigil. Hubot-hubad din ang nilalang na yon at meron itong mga daliring walang kuko. Sa pagpasok ng lalaki sa loob ng kanilang bahay, dali-dali naman siyang kumaripas patungo sa kinaroroonan ng kanyang mga anak. Sa sobrang takot noon ni Melito, inikot niya ang kabuuan ng kanilang baryo, marating lamang ang tahanan ng albularyo. Hindi na din niya sinubukan pang tumungo sa harapan ng bahay ng dati niyang kaibigan, gawa ng labis siyang natatakot sa kung anuman ang gagawin nito sa kanila. Nang marating na niya ang tahanan ng matanda, bumungad sa kanya ang kanyang asawa na kasalukuyang pinapausukan sa labas ng tahanan nito. Paglapit niya roon, agad namang lumabas sa loob ng bahay ang isang lalaking dayo sa kanilang lugar. "Nga pala Melito, ito yung antingerong sinasabi ko sa iyo. Siya si Julio, mamamatay ng aswang sa ibayong bayan. Dahil nandito na siya, uumpisahan na namin mamayang gabi ang aming pagsalakay. Ano? Sasama ka ba?" Wika ng matanda.
Masaya ho kung makilala kayo, Ka Julio. Ako ho si Melito. Kaibigan ko ho yung ng aswang sa asawa ko. Sagot naman niya rito. Kaibigan? Duda ko hindi kaibigan ang turing sayo ng demonyong yon. Ginagamit ka lang niya para mapalapit sa iyong asawa. Buti natuklasan mo ang kanyang ginagawa. Nasisiguro ko sa iyo, kaya nasira ang plano nito sa pamilya mo dahil sa pagbisita ko dito kay Tatang. Mabuti na lang talaga at nag-isip ka, Melito. Dahil kung hindi, malamang ay matagal na nilang nataniman ng tiyan nito. Sagot naman sa kanya ni Julio. Sa pagpapatuloy ng kanilang pag-uusap, pumayag si Melito na sumama sa mga ito. Wala naman silang dapat ipag-alala sa bahay ng albularyo, gawa ng punong-puno yun ng pangontra sa buong paligid. Kinagabihan, hindi pa man gaanong dumidilim sa baryo, nag-umpisa na silang maglakad patungo sa bahay ng kanyang dating kaibigan. Kinakailangan nilang mapaaga sa lugar, nang sa gayoy hindi sila matakasan ng mga nilalang. Ilang minuto pa ang lumipas, medyo nakalapit na nga sila sa bahay nito. Magmula sa lugar na kanilang pinagkukublian, amoy na amoy nila ang nangangalingasaw na baho ng nabubulok na karne na nagmumula sa loob ng bahay. Ayon sa antingero nilang kasama, maaaring amuyo ng mga taong nabiktima ng mga ito sa pagtagal nila sa baryo. Malabo ding maamoy yon sa sentro, gawa ng kinakapitan na yon ng sabulag ng mga aswang. Sa paglalim pa ng gabi, doon na nga nila nasilayan ang paglabas ng lalaki. Meron itong daladalang tasa na palagi nitong hawak. Akala ni Melito kape ang nilalaman ng tasang yun, pero pag-ihip sa kanya ng usal ng antingero, tumambad sa kanya ang napakalapot na dugo na nakakapit sa labi nito. Sa bulag sa kape. Sigurado ako, Melito. Iniisip mo mahilig sa kape ang taong yan. Tama ba? Wika ng antingero, pag-ihip sa kanya ng 5 buhay na salita. Oo, parati ko siyang nakikitang nagkakape. Hindi ko alam na dugo pala ng taong nilalaman yan. Sagot naman niya rito. Ilang minuto pa ang lumipas, doon na nga tuluyang gumalaw ang kanilang grupo. Sapat na kasi ang pagmamasid noon ng antingero at albularyo upang isagawa na ang kanilang plano. Sa paglapit nila sa likurang bahagi ng tahanan ng mga aswang, agad naman silang nagpalipad hangin sa buong paligid. Ginawa nila ito upang mapawalang bisa ang mga bagat na nakakalat sa lugar. Dahil sa kanilang ginawa, bigla namang umangil ng napakalakas ang lalaking yun, hudyat na nararamdaman na nito ang kanilang pagdating. Maya-maya pa, laking gulat na lamang ni Melito nang masipat niya ang dati niyang kaibigan na nagbago ng anyo. Sumayad sa lupa ang balikat nito at nagkaroon yon ng malalapad na pakpak. Nang akmang lilipad na ang nilalang, buong lakas naman yung hinagisan ng baging ng antingero na siyang naging sanhi upang hindi yun tuluyang makalayo. Ang asawa naman at mga anak nito ay nagpumilit sumugod sa kanila, pero madali yung nagapi ng albularyo dahil sa kawalan nito ng poder at bakod sa katawan. Labis-labis na lamang ang pasasalamat nila noon dahil hindi pa gaanong malaki ang 2 anak ng mag-asawang aswang. Kung nagkataong nagbibinata na ang mga nilalang na yon, maaaring mahirapan sila para kalabanin yon. Matapos itong matigalpo ng albularyo, agad naman yung tumungo sa kinaroroonan ng antingero upang pagtulungan ng padre de pamilya ng mga aswang. Habang binabalutan nila yon ng mga buhay na salita, abalang-abala naman noon sa pagbibigkas ng mga pamakong dasal,
ang antingero. Matapos niya yung gawin, bigla na lamang nilang nasipat na bumagsak sa lupa ang lalaki habang dahan-dahang bumabalik sa kanyang orihinal na anyo. Pagsilay nito kay Melito, kitang-kita niya ang pagmamakaawa nito sa kanya, subalit hindi niya yun pinansin. Maya-maya pa, bigla namang nanlaki ang mga mata ni Melito nang marinig niya ang lalaking nagwika ng, Melito, patawarin mo ko. Hindi ko sinasadyang pagtangkaan ang asawa mo. Aswang ako, Melito. Normal na sa akin ang magkaganito. Matapos nitong makapagsalita, wala na itong nagawa kundi hayaan ang nais mangyari ng antingero. Paglapit dito ng dalawang kasama ni Melito, agad naman nila yung sinaksak ng bagakay sa likod at kasabay nito ang dali-dali nila ditong pagdala patungo sa talahipan. Pinatay din ng antingero ang dalawang anak nito, maging ang asawa nitong halos hindi na nakakapagsalita dahil sa lakas ng tigalpong kanilang natanggap. Nang mailibing na nila ang mga nilalang, bumalik sila sa tahanan nito upang yon ay sunugin. Hindi na nila inalis sa loob ng bahay ang mga buto upang isabay na lamang yon sa pagtupok ng apoy. Matapos nila yung gawin, agad naman silang bumalik sa bahay ng albularyo para magpahinga. Kinaumagahan, ibinalita nila sa kanilang lugar ang nangyari. Kinakailangan nila yung gawin, lalo pat alam ng karamihan ang tungkol sa pagtira ng dayong pamilya. Umuwi na dinoon si Melito sa bahay nila upang maipagpatuloy ang kanilang normal na pamumuhay. Subalit magmula noong nangyari ang bagay na yon, naging maingat na sila Melito na makipaglapit ng loob sa mga taong dayo sa kanilang lugar. Nagsimula lamang ang kanilang ganoong pag-uugali noong minsang naabutan ng kanyang asawa ng ulam nila kumpare. Okay, opinyon ko sa kwento. Ito talagang posibleng maganap ang ganitong klase ng sitwasyon. Kasi nga, ang sabi ni Melito sa isipan niya na hindi talaga magiging magkaibigan yung magkasalungat na lahi. Pero parang medyo kontra din to dun sa mga naging kwento natin na talagang naging kaibigan ng aswang yung pamilya nito, pamilya ni ganyan, 'di ba? Siguro may kinalaman din kung paano sila nagkakilala, kung paano nagkaroon ng utang na loob sa isa't isa. Kasi kung mapapansin ninyo, kapag ang utang ng aswang buhay, talagang ibibigay rin nila yung buhay. Sa kaso naman nila Melito, tumulong lang naman sila sa pag-abot-abot ng mga troso, di ba? Siguro para sa mga aswang, wala silang paki dun. Tsaka unang-una sinabi ng aswang na hindi nila kailangan ng tulong. Tumulong sila Melito ng voluntaryo. Di ba? Kaya yung aswang ngayon, paki namin sa tulong na ginawa mo. Importante sa amin, makakain kami. Tsaka yung buntis mo na asawa, sobrang bango sa amin yan. Kaya wala kaming paki dun sa ginawa ninyong tulong. Para sa akin, yun lang yung nakita ko sa buong kwento. Tsaka kinumpara ko siya dun sa mga kwentong naging kaibigan talaga yung aswang. Ito kasi sumalungat Naging kaibigan naman niya pero tinraidor siya. Feeling ko yun lang yung pinakabuod kung bakit nagtatraidor yung mga aswang at kung paano nakukuha yung kanilang loyalty. Depende sa magiging utang na loob nila sa'yo. Diba? Pero kayo, kung may opinyon kayo sa kwentong ito, comment nyo lang sa baba. Yun lang. Hanggang sa susunod na kwento. Salamat.